Hi guys! Welcome back to our channel. Meron naman tayong isang unboxing na gagawin. Ito ay unboxing ng NVISION GT27R18. So 27 inches siya, curved monitor up to 165 Hz. In order ko to sa Shopee. Merchant is easy peasy. Umabot 10,521 including shipping na yan. Katulad nyo, first time ko rin itong makikita. Yan, sealed na sealed pa talaga from delivery. Sana walang damage. So yan, NVISION, laki. 1265 Hz. Yes, ito yung V3. V3 na to kasi yung makikita ninyo yung previous version nito is nakalagay dyan 144 Hz lang. So this one, makikita nyo kung bago yung version ninyo is 165 na nakalagay. Common na misconception is yung ano dito, makikita nyo. Yan, papakita natin. You know ba? Makikita mo, 144 Hz pag HDMI. Para makuha ninyo yung 165 Hz, dapat naka-display port kayo. So, yung display port, isang klase rin siya ng cable. Parang HDMI pero slightly different. You can search it sa Google. Right, let's open this. Daling i-open pag may kasama ka. Kita ko yung mga ibang nag-unbox nito kasi nahirapan sila mag-tanggal sa box kasi two-man job. Okay, so ito yung contents niya. First, waitin natin to. Yung mga pinakaunang version nito, walang kasamang ganito, yung pang wall mount. Okay. So, supposedly, kailangan mo pa rin ng yung pang wall mount ng monitor talaga. Ikakabit mo lang siya doon. Hindi siya direct na ikakabit sa wall. Pero I think pwede naman kung dito may screw. Pwede naman eh. Pero sabi doon, sabi sa NVISION, ikakabit mo lang to sa wall bracket mo. See? Try ko to next time. Okay to. For now, hindi muna tayo mag-wall mount. Yung ano muna, stand lang. This one. Yan. Ito mo. Yan, this one is the stand. Yan yung stand yan. Ganda. Ganda ng quality. Very premium. Para sa price niya. Looks premium already. Yan, ngayon lang namin tin-open pero may gas-gas ng konti. Yung stand. Ano ka? HDMI. Basta yung HDMI cable. Meron akong HDMI cable eh. Hindi pa siya... ito Ito yung... yung HDMI. Ito iba yung shape. Ayun! Merong display port ng kasama. Very good. So, susubukan natin itong display port para makapag 165 Hz tayo. So, ayan, may kasama na siyang HDMI and may kasama na siyang display port. Nice. Yan, baliktad yan. Ano yan to? Bubuksan niya. Sa tingin ko. May hawakan na rin yung screen niya. Para di mo na kailangan ng tools nga. Nakita ko rin yan sa isang comment rin yan ng isang nag-unbox. Kailangan ng tools. Yan, napakadali lang guys. Di mo na kailangan ng screwdriver. Meron siyang pangikot. Right? Sturdy. So yan. Napakaganda. Makakal.
tibay. So may warranty card and manual. Warranty card, diba? Ayan, Ito na. warranty card. Ito na yung warranty card, sabay na sa manual. Warranty page. Ito yung adapter niya. Power adapter. So may kasama din pala siyang printed receipt. Ah, wow. Yan, So, easy. yes. Easy peasy. Props to ECPC. Nagbigay sila ng receipt. Very good. Ibang shops nakakalimutan nila, yung mga online. Nakakalimutan nila mag-do. Very good. Props to ECPC. Yes. Let's go to the monitor itself. Ah. Yes. Excited na ako maglaro dito. Wow, as you can see, curve na curve. Yes. Yeah. Curve. Tada. May curve na ganito, parang naisip ko parang banana. Parang saging. Later, pakita natin. Ayan. Yung back niya. May ilaw yan. Blue light. Later. Ayan. Hindi siya, ayan, umiilaw rin to. For settings. Naka-joystick. Parang stick. Parang joystick na siya. Pag-adjust. So, paano siya ilalagay dyan? Kailangan ba Ayan. ng Tapos tool? ito pala. Para sa mga Okay. dito yung mga ports niya. Meron siyang cover. Sige, we can put na. Dapat pala hindi muna natin yun. Ayan. Ganyan lang yung kadali. Ayan na, guys. Ganyan lang kadali. Hindi siya pwede move left, right. But up and down. Pwede. Okay. So yan. Ikutin natin. Curve na curve. Tibay. Hindi siya umuuga-uga. So hindi siya RGB hindi siya RGB, hindi siya addressable. It's just LED na blue. Para maganda lang yan kung, lalo na kung nasa wall nyo nilalagay ito, malapit sa wall, or naka-wall mount, maganda yung effect niya kasi mag-spread yung blue LED light. Alright? So sige, try na natin to. Pumapalo talaga minsan ng 165.
From